Alamat ng bulaklak ng pag-ibig. Noong unang panahon, sa isang bayan sa gitna ng luntiang kabundukan, may isang dalagang ubod ng ganda. Siya si Lyra, mabait, masipag at may matamis na ngiti. Maraming binata ang humahanga sa kanya, pero ang puso niya ay tapat lamang kay Andres, isang maralitang mangingisda. Si Andres ay hindi mayaman, ngunit masipag, matalino at may pusong dalisay. Araw-araw, nagdadala siya ng sariwang isda kay Lyra bilang tanda ng pagmamahal. Sa ilalim ng punong nara sa tabing ilog, palihim silang nagtatagpo. Doon nila binuo ang kanilang mga pangarap. Ngunit tutol ang ama ni Lyra. Hindi siya karapat-dapat sa'yo, sigaw ng matanda. Ipinagkasundo ni Lyra sa anak ng mayamang dato. Labag sa kanyang loob, siya ay napilitang pumayag. Sa huling gabi bago ang kasal, lihim na nagtungo si Lyra sa punong nara upang magpaalam kay Andres. Sa gitna ng malakas na ulan at kulog, mahigpit silang nagyakap. Buong luhat sakit, nagdasal si Lyra. Patala, kung hindi kami maaaring magsama sa mundong ito, pag-isahin mo kami sa ibang paraan. Kinabukasan, hindi na sila nakita. Hinanap sila ng buong bayan. Ngunit sa ilalim ng punong nara, may tumubong kakaibang halaman. Sa mga sumunod na araw, ito'y namulaklak, pulang-pula, hugis puso, at may samyo ng pag-ibig. Tinawag itong bulaklak ng pag-ibig, at ayon sa mga matatanda, ito raw ay bunga ng wagas na pagmamahalan ni Lyra at Andres. Pag-ibig na hindi kayang hadlangan ng kahit na sino. Hanggang ngayon, sinasabi ng matatanda, kapag ibinigay mo ang bulaklak na ito sa taong mahal mo, titibay at tatagal ang inyong pagmamahalan dahil ang bulaklak na ito ay isinilang mula sa pag-ibig na hindi kailanman nagwakas.